So yun po, what's up sa inyo mga paps? Orange po ang TV nga po pala yung dahil signing in. So for today's video mga paps, magpapalit tayo ngayon ng seat cover ng ating motorsiklo. Ayan, JRP yan. Nabili ko lang sa Shopee. I-link ko na lang sa description box kung saan natin nabili ito. Ayan, JRP siya. Ewan ko kung original or fake lang. Mukhang fake kasi wala yung guhit na block dito. So ayan, papalit na tayo. Ako lang pala yung magpapalit mga paps kasi meron naman tayo tacker. Ayan. So, let's go. So ayun mga paps, tanggalin na natin ang ating buong seat para makabit na natin yung ating seat cover. So ayun mga paps, tanggalan na natin yung ating dating seat cover para may kabit na natin yung bagong seat cover natin mga paps. So let's go! So ayun mga paps, natanggal na natin lahat ng mga bala ng stapler or tacker. Ayan. So ayun siya mga paps. Nakatapas na to mga paps noon, pinatapas ko na. So ayun, goods pa naman yung niya, yung foam. So ilalagay na natin yung ating seat cover. So ayan mga paps. Try natin ngayon itong seat cover. Kung lalapat ba. Yeah. So ayun mga paps, tapos na natin mailagay yung ating seat cover. So ayan, goods naman siya mga paps, 'di ba? Kitang-kita naman. So ayan. So ayan, 'di ba? Ang ganda mga paps. Ayan. Yung tingnan niyo. Ang ganda oh. Ang ganda paps, mga paps. Ayan oh. Tapos ito yung
Yung nabili pala natin na mga paps, yung seat cover, nakatahi na mga paps. So kaya hindi na tayo nagpatahi sa mga nag-upholstery. So ayun, ikabit na natin sa motor natin. So ayun mga paps, ilagay na natin. So ayun mga paps, dahil nailagay na natin ang ating JRP seat cover, mukhang dito naman tayo magtatapos. And I am Ores Pongan TV, and I am just signing off in just 3, 2, 1, peace!